Good morning mga B. Ayan, kakagising ko lang. Tapos napanood ko yung live ni Ate Marie. And siguro bilang best friend ni Tony, 'di ba? Ako na yung gusto ko na magsalita para sa kanya kasi awang-awa na ako sa kaibigan ko eh. Masyado na siyang torture, masyado na siyang panggap. Hindi niya na alam kung anong gagawin niya rin eh. Hindi ko na rin alam kung anong gagawin ko, kung paano ko. Nakakapagod ng hindi magsalita para sa kanya at hindi magsalita para sa amin ng mga naaapekto na sa mga taong nakapaligid sa kanya. Especially kay Tyrone niya, di ba? Kailangan namin mag-explain sa mga tao. Kailangan namin mag-explain sa mga tao, lalo na yung kaibigan ko. Pero dahil hindi niya kaya, ako na lang mag-explain sa inyo. Total, ito naman ay matagal yung tinatanong sa amin. Ito, number one, para kay Rob. Ha? Para sa ito, Daddy Rob. Daddy, wow. Daddy Rob, para sa ito. Minessage niya ito kagabi, nagkasagutan na tayo. Ang kapal na mukha mo, di ba? Sobrang kapal, promise. Minessage ko na rin yung jowa mo at sana nabasa niya yun sa IG. Shoutout sa'yo. Sana nabasa mo at sana basahin mo at sana itsiksik mo sa utak mo. Diba? Kasi sobrang nakakainis na eh. Hindi ko alam kung saan umuhugot ng kakapalan ng mukha si Rob. Hindi ko alam kung saan umuhugot ng kakapalan ng mukha. Kakapalan ka ng mukha, Rob. Ibang klase. Hindi ko na alam. Grabe ka. Napaka-insensitive mong tao. Napaka-insensitive mong nila lang para hindi mo intindihin yung mararamdaman ng mga taong nagmahal sa'yo at tumanggap sa'yo. Hindi ako nanunumbat, wala ako sa posisyon para sabihin sa ito, pero sobra na. Sasabihin ko lahat ngayon, simula una hanggang uli. Kasi ganito yun. Dahilan kung bakit naghiwalay si Tony at si Rob. Total yun naman lagi yung tinatanong eh, naguguluhan na kayo, wala nagsasalita. Sa mga video namin, hindi kami nagsalita lahat kasi mas pinili ko na manahimik at hayaan yung desisyon ni Tony. Hayaan yung desisyon niya na manahimik na lang at huwag magsalita tungkol sa mga nangyaring totoo. Pasensya na sa mga masasabi ko ngayon na totoo lalaga lahat. Number one, kung ba't naghiwalay si Tony tsaka si Rob, unang-una dahil sa pera. Dahil sa pera sila naghiwalay. May savings si Tyrone niya, to be exact, ang alam ko, 3 million ang na-savings si Tony para kay Tyrone niya. Tapos, na kay Rob yung ATM na yon. At pag-check ni Tony, pinipilit ni Tony i-check yun at hindi binibigay ni Rob. Ngayon, pag-check ng Tony, hindi ko alam kung ganun yung nangyari, pero ang alam ko, hindi pinapakailaman ni Tony yung ATM na yon. Hindi pinapakailaman ni Tony yung ATM na yun na kay Rob kasi alam niyang savings ni Tyrone at meron siyang tiwala kay Rob na hindi gagalabin ni Rob yun. Ngayon, pag-check ni Tony ng ATM ng bata, ng savings ng bata para sa future ng bata, ang laman na lang ng pera ng ATM is 200,000. O, di ba? Galing mo, Rob. Winner! Ang hiya naman ako sa'yo. Talaga naman. At hindi lang yun. Ha? Kasi lahat ng pumapasok na endorsement ni Tony ha, na nasa BDO account mo, hindi niya napinansin at hindi niya nanakuha. Diba? Ginastos mo din. So kung susumahin natin lahat ng tapeste mo na ginamit mong pera para sa luho mo, hindi ko alam kung saan mo ginamit, malay ko sa'yo. Diba? Hindi ko alam kung saan napunta lahat ng pinagpaguran ng kaibigan ko para sa kanya, para sa anak niya, para sana sa future ng anak niya. Diba? Hindi ko alam kung saan napunta. Grabe. Pangalawang dahilan kung ba't naghiwalay si Rob at saka si Tony. Lagi kang walang oras sa kanilang dalawang mag-ina. Diba? Pinapabayaan mo si Tony. Hinahayaan mo. Nung una okay. Wala rin ako masabi sa'yo. Sa totoo lang. Pinapabayaan mo si Tony. Hinayaan mong mawalan ng nararamdaman sa'yo yung tao. Lagi kang pa-victim. Sa totoo lang. Hindi ko alam kung ba't pinapalabas mo na ikaw yung biktima sa eksena na to, pero putang ina mo, Rob. Ha? Alam mo sa sarili mo kung anong ginawa mo, kung ba't nagkaganyang-ganyan. Maraming umalis sa Toro family, oo, damay-damay sila. Di ba? Nagkandaleche-leche dahil sa kakupalan mong hayop ka. Bakit? Kasi ano, puro nasa utak mo, koche, koche, koche.
Diba? Luho, luho. Naluloko na lang yung kaibigan ko sa'yo. Bigla na lang may mga explain ng darating. Bayad na. Nice! Total, ito yung gusto nyo, diba, mga viewers? Oo, malaki utang ng loob namin sa inyo kasi nanonood kayo sa mga vlogs namin. Pero total, gusto nyo ng totoo. Ito, sinasabi ko na yung totoo sa inyo. Diba? Dumating pa yung punto na nasa kakaiwan ni Rob kay Tony, halos araw-araw kinikim-kim ng kaibigan ko yung pag-iwan, hindi nagsasalita sa amin. Diba? Unti ka nang marip si Tony ng sarili namin. Mas pinili niya hindi magsalita. Dahil pinapahalagahan niya yung pamilya ng diba? Paano naman yung kaibigan ko? Sino magsasalita para sa kanya? Hanggang ngayon hindi kaya magsalita ni Tony. Tapos yung mga naalis na member, utang ina, 'di ba? Hindi alam, nang babalyo pa daw si Tony, hindi daw totoo lahat ng sinasabi. Lahat ng ebidensya na sa amin, lahat ng ebidensya na sa akin. Lahat kung paano kinausap ni Tony after nung nangyari, kung paano niya pinatawad pa ni Rob. Ano ba, Rob, ba't mo pinatawad? Ganun pa yung nasa isip ko. Ang ina, ginawa na ng ganyan yung... Tapos nung nalaman ni Rob na muntikan nang ma-rape si Tony, as in muntikan na talagang ma-rape yung kaibigan ko, totoo yun. At naniniwala ako sa kaibigan ko. At hindi naman para gumawa siya ng eksena na rape-rapan. Hindi biro yung ganung kalaking bintang at kung di ginawa. At alam kong ginawa yun ng taong yun. Ang ginawa ng magaling na Rob, ng Daddy Rob nyo, ng uma-idol na in-idol nyong si Daddy Rob, ha? Wala pang 24 hours na patawad, ha? Kasi... ano, lagi daw niyang kasama yun. Diba? Tropa sila nun eh. Tropa sila. No. Diba, putang ina. Lahat ng nangyari sa amin nung December, naglayas pa si Tony. Naglayas siya ng 2 days kasi ganun na nga yung nangyari. Hindi sa akin sinabi kung ano yung totoong nangyari. Nalumbas na lang is New Year's Eve. New Year's Eve namin nalaman. Sa pagkatas ng putukan, tsaka lang nag-open si Tony kasi wala yung si isang member. Tapos ang malala, yung babaeng isang member na babae na pangit, sinisiraan pa yung kaibigan ko sa akin. Sa akin nag-open. Sa amin ni Papi na hindi daw totoo sa akin. Sabi sa akin, hindi daw totoo na nare-rapin siya ni nababaliw lang daw yung kaibigan ko sa sobrang dami ng anesthesia. Tama bang sabihin niya yun? Paano hindi ka papaalisin? At nasa akin lahat ng recordings ng kausap namin lahat ng tao na yan. Yung nang rape, yung dalawang umalis, nasa amin lahat yung recording. Huwag kayong magdesisyon. Ha? Sasabihin ko lahat ngayon ng totoo talaga. Tsaka nilabas ko tong eksena na to dahil walang ya kayo sa kaibigan ko. Walang pinakitang masama sa inyo yung tao. Diba? Lahat ng pagmamahal sa inyo, lahat ng pag-iintindi, inintindi kayo. Hindi ako nanunumbat para sa kaibigan ko. Sinasabi ko lang kung ano yung totoo. Dahil total, ito naman yung gusto nyong malaman lahat eh. Yung kung ano nangyari, simulat una, kung ba't natanggal yung mga member, kung anong eksena nila. Ayun po yung totoong eksena. Nagsasalita ko ngayon bilang kaibigan ito, ni totoong kaibigan, best friend, nakakasama sa araw-araw. At alam ko kung gaano kabigat yung dinadala ng kaibigan ko ngayon. Hindi na nakakaiyak sa totoo lang. Kanina naiiyak ako eh. Pero tama tong ginagawa ko. Alam ko sa sarili ko na tama tong ginagawa ko. Dahil ikaw, kung ako, sa kalagayan ni Tony, kung ako yung boyfriend niya, tapos ganun ginawa sa kanya, baka mapatay ko yung tao. Wala akong pakialam kahit sino pa yan. Kahit ano pang hawak niyan sa akin. Sa totoo lang, kaya lang naman talaga gustong mapatawad ni Tony. Kaya ayaw lang sabihin ni Tony kasi nasa kanya YouTube account eh. Mamaya i-delete bigla, di ba? Ano, mapipeste buhay, di ba? Inintindi ng matagal na panahon pero hindi ko nakaya. Hindi ako magsasalita para kay Tony. Pasensya na at sana makakarating sa inyo tong lahat. Pasensya na sa mga maaapektuhan, sa pamilya ng sorry po. Pero yun po yung ginawa ng halos raping niya po si Tony at na-obsess po siya kay Tony. At nangyari po lahat ng eksena na yan dahil kakaiwan ni Rob kay Tony.
At hindi nagkulang yung kaibigan ko dahil sinabi ng kaibigan ko sa'yo, Rob, na ginawa sa kanya yun. Ha? At yung regarding kay Tito Vince, sinabi rin sa'yo ng kaibigan ko na nauhulog siya kay Tito Vince dahil lagi kang wala. Anong ginawa mo? Hinayaan mo? Kasi kung totoong mahal mo yung kaibigan ko, hindi mo hahayaang gawin niya at mangyari yun. Diba? Sana una pa lang, Rob, una pa lang, sinalba mo na, hindi yung putang ina, laging una sarili mo iniisip mo. Dahil hindi lahat mangyayari lahat ng to, kundi dahil sa'yo. Tandaan mo yung sinabi ko sa'yo. Ha? Wala ako sa posisyon para sabihin to. Ulul. Ulul ka. Dahil sa'yo lahat, kung ba't nangyayari to sa kaibigan ko. At alam ko sa sarili ko, kung meron man pagkukulang sa'yo yung kaibigan ko, napakaliit lang na pagkukulang nun kumpara sa lahat ng ginawa mo sa kanya. At hindi ko pinagtatanggol si Tony dahil kaibigan ko. Nagsasabi ako lahat ng totoo. At lahat ng sinabi ko, totoo. Ako nagsalita para sa ikatatahimik ng lahat at bilang totoong kaibigan para sa kay Tony. Ako nagsalita. At sana naliwanagan kayong lahat. At kung meron pa kayong mga tanong, at kung maghahanap kayo ng ebidensya, asa akin. Yun lang. Maraming salamat sa pagsuporta parati sa amin at sa mga naniniwala sa amin. Sinabi ko lang po yung totoo para sa kaibigan ko dahil torture na yung kaibigan ko. Hindi na alam ko anong gagawin. Kahit ako hindi ko na alam kung paano ko papasayahin yung kaibigan ko dahil ako mismo nasasaktan sa mga nangyayari sa kanya. Pasensya na kayong lahat kung medyo matabil yung bibig ko. Nagsasabi lang na to, I'm just being true. Gusto ko lang maging totoo at maging klaro sa lahat ng tao, sa lahat na nagtatanong, sa lahat ng viewers, yun po yung nangyari. At kung ba't umalis yung mga ibang Toro family, dahil addict po sila, yun lang. At bukod sa addict sila, sinisiraan ni girl, si Tony, kung kani-kanino, sa amin, sa sariling pamilya namin, sinisiraan niya si Tony. Binabaligtad niya, nagkakampihan sila para dun sa yun lang. Pasensya na po. Pasensya na.